4 sa kada 10 Pilipino ang gusto ng magpabakuna kontra COVID-19. Ito ang resulta ng Pulse Asia Survey nitong June 21, 2021. Kung ito'y hihimayin sa pinagbasihang rehiyon ng bansa, ang National Capital Region ang may mataas na vaccine acceptance rate. Kumpara sa Central Luzon na dikit ang numero na pabor na magpabakuna. 38 ang respondent na nagsabing yes, 39 naman ang nagsabi ng no. Ang datos na ito ay sumasalamin sa ilang mamamayan ng Central Luzon, gaya na lang dito sa ilang toda sa Dauma, Balacat City. Sa aming pagtatanong ilan sa mga hindi pa nabakunahan, sagot nila kung hindi umano talaga ire-require ng gobyerno ay hindi sila magpapabakuna. Kung ako masusunod, hindi man ako mapapabaksin eh. Bakit po sir? Bakit tayo hindi po papaksin? Kasi wala naman ako masyadong nararamdaman sa kwan. Si Mang Ray Valencia, maririnig naman sa kanya ang typical na ugali ng Pilipino na brand conscious o namimili ng bakuna. Gusto ko kung may Pfizer o kaya Johnson & Johnson. Para mas na... Para isang turok na lang. Pero ang ilan sa kanilang mga katoda, naging maagap na pumila na kahit anong available na bakuna. Na Sinovac. Sinovac. Second dose na. Kapag second dose ka na. Ayon kay Balacat City Health Consultant Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang hating saloobin ng ilan sa ating mga kababayan pagdating sa pagbabakuna ay makikita rin sa daily vaccination rate ng kanilang syudad. May mga pagkakataon daw kasing kahit na nakaschedule na ang ilan, hindi pa rin sila sumisipot sa mismong vaccination day. May kinalaman daw dito ang pagiging brand conscious o mapili sa kung anong bakuna ang ituturok sa kanila. Right now, I have to be honest with you. Yung vaccine acceptance natin, mababa pa rin. To give you an example, Paolo, online registration natin sa cinema, 1,400 ang nag-online. Hindi kami ang nag-online. Sila po, yung mga tao ang nag-online. Pero ang dadating po, 800, 1,000. Bakit po? Nagtatanong sila ng brand ng vaccine at maghihintay na lang po. Ang malayang access sa social media sa usapin ng efficacy rate na nagagawang paghambingin ang mga brand ng bakuna na nairo-roll out ang nagiging problema umano ngayon. If not close to 100%, they would rather have another brand than Sinovac, which is really very puzzling because it's effective. Paolo, effective. Ako, Sinovac ako, no? It's effective, no? A lot of studies, kailangan ang intindihin ng ating mga kabalin is yung percentage na ikaw ay, pag ikay tinamaan, ay hindi ka mauuspital. Nakaalarma din umano na sa pagiging brand conscious ng ilan, nangingibabaw pa ang pag-usisa na kahit wala pang naiturok na bakuna ay naghahanap na ng booster shot. Pero paano ka magpapa-booster, Paolo, kung yung first and second dose hindi mo pa nakuha? So it's really about being vaccinated and then from there, tumuloy tayo sa step 2, step 3. Ayon kay Dr. Rivera, tinatayang nasa 135,000 di umano ang nabakunahan na ng first dose sa Mabalacat City. 45,000 na dito ang fully vaccinated na. Hybrid pa rin ang pagpila o proseso ng registration sa syudad na mula sa Rural Health Unit at mga itinatalagang barangay vaccination sites. Maaring makapagrehistro ang mga Mabalakenyo. Dilinaw naman ni Dr. Rivera gaya ng umiiral na vaccination bubble sa kada kumpanya ng CDC. Ang mga small and medium enterprises o SMEs o maliliit na establishmento ang kanila ng target ngayon upang maiwasan ang di pagsipot ng ilang empleyado. Ginawa natin sa CDC, ginagawa natin ngayon sa mamaliliit na small and medium enterprises dito sa Mabalacat, no? Ginagawa natin sila ng small bubble. Paulo G. Santos, CLTV News.